Tay, kamusta naman yung pakiramdam mo sa katawan mo? Medyo okay na. Ay, Hindi katulad dati. maraming salamat sa Panginoon. Tay, dahil okay na daw ang kalagayan ni tatay. Kulang lang sa therapy. Kailangan ma-regular ang therapy natin. Patuloy pa rin ang pagbuhos ng malakas na ulan. Kaya pilit namin pinagkasya ang aming sarili dito sa dating kulungan ng baboy. Hindi kami natitinag sa ulan at tinuloy pa rin namin ang aming pakay. Nasa kalagitnaan na po kami ng aming second session at part 3. Hangad ko lang po ay gumaling na si Tatay Cesar Castillo Kayanan. Tay, i-stretching ko papunta dito okay lang. Sabihin mo kung masakit Pumutok kayo Pumutok? Pumutok yung buto? Sarap? Okay? Okay? Tay, pumutok yung buto dito. Sarap? Okay? Thumbs up si tatay. Ito lang tayo ganyan naman tayo. Diyan, papasukan. Sagad na yun, Sagad na ba? Hindi ka na masasampan. Sagad na. Matas ka konti. Sige ba? Dito yung pod mo. Yan. Sige pa. Yung pod mo. Sabantay dito. Yan. Okay? Sabihin mo kung masakit Sabihin mo kung masakit Okay. Okay. Abante. Sandal natin. Tayo kunti. Okay. Ano, masakit? Sakit Dito sa dugtungan ng buto, hindi? Hindi. Hindi natin nasagad Oo, hindi nasagad. Sagad tayo Sabihin mo lang kung masakit Okay. Yan, okay lang.
Pero mas 60 pesos lang. Kaya pala ang daming tas na yan ngayon. Matagal na eh. Nililinis nun, minaayos. Ganun. Ang lalim nun. Taas po. Na, yung kalahati ng bahay na yan, yung ang daking buwang ng tangko. Yung taas baka dalawang Ayun ako masakit ha. Relax. Relax lang. Masakit. Dandaan lang. Ha? Dandaan lang. Ano lang. Okay. Relax mo lang. Huwag mo na nung maayos. Okay. Relax lang. Hilahin ko ha. Relax lang. Relax. Relax ha. Relax. Upong maayos. Upong maayos. Upong maayos. Okay? Okay ka na? Ha? Hilahin ko ulit. Isa pa. Isa. Dua. Lo. Okay. ay Lakasan ko, hindi okay lang. Lakas. Kaya mo itong sombrero. Yo, ano pa ngayon? Isa. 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 Ayos. Okay. Ay dito na ako sa bandang Pisngi, kaya dito muna ako magpupukus dahil na kwento ni tatay ay madalas daw ngumingiwi-ngiwi ang kanyang mga pisngi. Kaya para maagapan ay magko-concentrate muna ako dito.
Okay tay. Ha? Maraming salamat sa oras mo ha, para sa akin ha. Okay na kami ni tatay. Tapos na po yung second session namin ha. Abangan nyo kung yung third session namin ni tatay. Tay, kamusta naman yung pakiramdam sa katawan mo? Medyo okay na. Ay, Hindi katulad dati. maraming salamat ha sa Panginoon. Tay, dahil okay na daw ang kalagayan ni tatay. Kulang lang sa therapy sa hilo tayo, no? Kailangan ma-regular ang therapy natin. Tay, uwi na ako tay. Maraming salamat. Salamat sa TV Bisaya 1. Maraming salamat po. Bye-bye.